Rubik, have you come to study or to fight? Okay guys, magandang araw po sa inyo. Welcome po ulit sa aking channel, Autobitech. Bago po ang lahat, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Click nyo lang po yung subscribe button and notification bell. Click nyo lang po yung all. Okay po, ngayon pag-aaralan po natin yung tungkol dito sa network. Turuan ko kayo ng mga educational technical skill. Bago ang lahat pala, shoutout pala sa subscriber ko na si Michael Moronia at saka si Elmer Ibanez. Ngayon po, pag-aaralan natin, tuturuan ko kayo kung paano mag-crimp ng LAN cable sa RJ45 gamit ang crimping tools. Ito po guys. Okay, ito po yung mga tools na kailangan natin. Crimping tools, yan, nakikita nyo po, tatlo po yan. RJ45, RJ11, RJ12. Yan po, yung RJ45 po, yan yung ginagamit sa pag-crimp ng ito, RJ45 connector. Po ginagamit pag nag-crimp ka ng UTP cable, ng LAN cable. Ito naman, karaniwang ginagamit sa telephone, RJ11, RJ12. Ito po, yan po. RJ45 connector. Meron tayo rito ng UTP cable, gamit na po. Category 5E, Cat 5E. Yan po. Saka LAN cable tester. Yan po. Yan. Ilaw po yan pag nag-test tayo. Okay. Ang ituturo ko po sa inyo yung karaniwang ginagamit sa pag-connect ng computer saka ng papunta sa router. Yun po yung tinatawag na straight through connection. Ito po yung karaniwang ginagamit ngayon para i-connect mo yung computer papunta sa router, sa mga hub, switch. Dati po kasi tatlo po kasi yan, merong straight through, merong crossover, saka yung isa rollover. Yung crossover, yan po yung ginagamit sa pagkoconnect ng parehong device tulad ng switch to switch, router to router, computer to computer. Yan ang ginagamit, yung crossover. Yung rollover naman po, karaniwang ginagamit yan pag magkoconnect ka sa console ng mga device. Yung console kasi pwede kang mag-pre-program doon kung anong gusto mong i-edit sa settings. Hindi makakoconnect ka sa interface ng mga ng router o switch. Yun po, pwede mong gamitin yung rollover. Kailangan mo yun para makakonek ka sa device, console. Pero ang gagawin po natin ngayon ay straight through po connection. May color coding po yan. Ito pong UTP cable natin. Yan, i-crimp po natin yan. Ang una pong step number 1. Ayan po, kung nakikita nyo po, ito po yung UTP cable category 5E. Ito po yung ating crimping tools. Makikita nyo po may guide siya. Ayan, ayan yung guide nya. Itong kanal na to. Ayan, dyan nyo po ipapasok yung cable. Ayan, papasok nyo po itong UTP cable dyan. Ang sukat nya, pwedeng sakto lang ito dito.
Ayan, sakto lang na ganyan. Sakto lang siya ganyan para mas maganda tignan. Pero pwede mo rin pasobrahan para hindi ka kapusin. Yan, ganyan. Yan, pag nakuha mo na yung sukat niya, yan po, ganyan. Ito po yung ano niya, guide niya hanggang dito lang. Pero pwede mo rin naman sobrahan yan, depende sa diskarte mo. Pero sa akin kasi, sakto lang kasi ginagawa ko. Yan, para hindi naman pangit tingnan pag nag-cream ka sa RJ45. Ayan po. Pag nasukatan mo na po siya, sukat mo na, nakuha mo na yung ano niya, siguro mga 1 inch, mga 1.5 inches siguro to. Pwede mo na siya i-cream. Pag nag-cream ka po, yan po. Yan. Didiin mo lang po siya. Pero huwag mo siyang pepersahin para hindi masugatan yung wire, para hindi maputol. Then ikot po. Ikot mo siya. Yan. Pepersahin masyado para hindi ma-pressure. Yan. Pag naikot mo na, yan. Pag naikot mo na yan, hanggang na yan, pwede mong kamayin yan. Oh. Okay na siya. Diba? Tanggal na po siya. So guys, papansin nyo po yung ano natin, yung naman niya na wire ay 8. Yan po, 8 po yan. 8 wire na color coded. 8 wire, 4 pairs, 4 na pare siya. Yan. Partner po yan. White, orange, orange. Yan po, white, orange, orange. Tapos white, green, green. White, brown. White, brown, brown. Then white, blue. White, blue, blue. Yan po. 4 pairs. Ngayon po, pag nag-cream po tayo, meron po yung color coding. Dapat alam po natin yun. Yung color coding niya. Yan. Dapat alam natin yung color coding niya. Sa color coding po ng straight through, ang color coding niyan is kung makikita nyo po sa drawing natin, ang 1 niya ay yan po, white, orange, orange. Yan ang 1 niya. Yung pag nag-ano po kayo ng 1, ang 1 niya po laging nandito. Ito po lagi ang 1. Ang bilang niya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Papunta rito. Galing po rito ang 1. 1, 8. Yan. Ngayon, kung alam niyo na po yung color coding niya, kung kabisado niya na yung color coding niya, sa straight through po kasi ang color coding niya, ang pin 1 niya is white, orange. Hanapin niyo po yan. Yan. White, orange. O nga pala guys, itong color coding na pala to, ito yung ginagamit natin standard. Ito yung T56B. T56B, yan po yung T568B. Yan po yung ginagamit na standard na color coding pag nag-cream pa ng straight through. Yung isa po kasi is T568A, yun po ang crossover. Iba rin po yung color coding niya. Sa rollover, ganun din. So, itong straight through, yung pin 1 niya is white, orange, and white, orange. Pin 2 niya is orange. Tanya po yan. Tapos pin 3 niya, pin 3 is white, green. White, green po. Yan. Yan po, white, green. Sunod, blue. Blue po. Ayan. Napin lang po natin blue. Ayan po, blue.
sa pin 4. Sa pin 5 naman is white blue. Hindi po tayo maliligaw kasi may guide tayo. Sa pin 6 is green. And pin 7 is white brown. White brown lang po. White brown siya. Pin 8 is brown. Ayan. So, ayan po yung kanyang arrangement. Ayan po. Pag ganyan po yan. Sabi po, tulad po na sinabi ko dito yung 1 nya. So, pin 1 is white orange. Pin 2 is orange. Pin 3 is white green. Pin 4 is blue. Pin 5 is white blue. Pin 6 is green. Pin 7 is white brown. Then pin 8 is brown. Yan po. Ngayon, ito po yung kabilang dulo niya. Ngayon, kapag nakakuha natin po yung arrangement ng wire, ano po yan, yung step number 1, nakuha mo na yung color coding niya, nakuha mo na yung arrangement ng wire. Step number 1 pala, na splice mo muna yung ano niya, balat niya, sunod. Step number 2, arrangement ng wire. Step number 3 po. Ngayon nakuha natin yung arrangement ng wire niya. Pwede po natin ayusin yan. Twist po natin. Yan. Yung ginagawa ko po rito, tinitwist ko. Yan. Diinan nyo lang siya. Twist. Ganyan po. Yan. Pag twist nyo yan, mabanat yung wire niya. Yan. Diretso yan. Kita nyo? Pero arrange pa rin siya. Ngayon, pag nakita nyo may sobra siya, para pantay, putulin nyo lang po. Yan. Pantay na po yung dulo niya, di ba? Basta yung arrangement niya po hindi mawala. So ngayon, pag pantay na siya, susunod na gagawin po natin, papasok po natin siya sa RJ45 connector. Tulad po na sinabi ko, yung white orange, yun po yung sa pin 1 dapat. Ayan. Dali na naman po siya ipasok. Ayan. Hindi na mawawala yan kasi natwist yun na yan. Ayan na. Ayan po. Pasok na siya. Ayan. Sure po na dapat nakita nyo na sa dulo, sumagad siya. Kung mapapansin nyo po, pinasok yung wire niya, hindi na po kailangan balatan niya. Kasi pag ikaw nag-crimp, pag itong crimp na to, pinasok mo siya rito. Yan. Tama yan. Kita niyo po yan. Pag diniinan niya po yan, ito, yung pin na yan, bababa yan. Tapos kakagat na po siya sa wire. Kaya hindi mo siya kailangan balatan. Kusang kakapit na yung pin niya doon sa wire. Sa walong wire. So kung sure na po tayo na sagad na yung wire doon, ayan, kung sure na po tayo, pwede na po natin siya yung crimp. Okay, crimp po natin. Yan. Pag crimp po, ganyan lang po. Pag nakapasok na siya, baon nyo lang po din. Kita nyo bumaba yung pin. Ayan, bumaba na yung pin nya. Kanina nakaangat, bumaba na po. Ayan, nakabaon na siya sa wire. Ayan na siya. Okay. So, ganda po siya. Malinis yung pagkaano niya. Ito po yung kabilang dulo niya ng T568B. Ngayon naman, sa kabilang dulo, ganun din po. Wala tayong babaguhin kasi kaya sa tinawag na straight through, ibig sabihin, kung ano yung nasa dulo niya, yun din yung nasa kabila. Pareho lang po. Okay? Ulitin natin yung step. Ito yung kabilang dulo niya. Ayan po. Yung isa okay na. Yung kabilang dulo. Ayan. Wala pa. Ayan. Ganun lang din po yung step niya. Muna. Ayan. Pasok lang po natin dito sa guide niya, sa crimp. Ayan. Ayan. Kita niyo po.
Pwede nyo sobrahan yan. Yan. Then, yan, naka-day na siya. Pero hindi masyado. Then, ikot nyo yung crimping tools. Ikot. Yan. Yan. Kita nyo may marka na siya, di ba? Yan, oh. Pwede na siya hilahin. Pero yung wire niya, hindi na sugatan kasi hindi tayo masyadong madiin. Ngayon, balatan nyo na siya. Na-splash nyo na. Susunod, ganun ulit. Arrange po natin. Basta yung color coding lang po ng straight throw. Alam po natin. Tulad po yan, ha. At sabi ko po, pin number 1 to, ha. Okay. Pin number 1 is ganun ulit. Arrange po natin. White, orange. Orange. Pin number 2. Pin number 3. White, green. Para hindi pala tayo mahirapan guys, ganito muna gagawin natin, no? Pag-iwahiwalayin po muna natin yung partner na kulay niya. White, orange, orange. White, blue. Blue. White, blue, blue. White, brown, brown. White, green, green. Okay, pag ganyan na po, para hindi tayo mahirapan kung medyo bago pa lang tayo nag-cream. Pag-iwalayin po natin, ganyan po. Ngayon, kung kabisado nyo na yung color code, pwede nyo na siyang kunin isa-isa, i-arrange. Okay, pin number 1. White, orange, orange. So, pin number 2 is white, green. Ito po yung white, green natin. Ito. Ayan. White, green. Pin number 4 is blue. Ayan. Pin number 5 is white, blue. Pin number 6 is green. Pin number 7 is white, brown. Pin number 8 is brown. Yan. Ngayon kung nakuha na po natin yung arrangement niya, ganun lang ulit, ayusin natin. Tapos pag hindi natin nakita natin na hindi pantay, pantayin lang po natin para maganda. Yan, pantay na po siya. Ngayon, naka-arrange naman po siya. Twist lang natin. Ngayon lang po. Twist. Para pumantay siya. Okay na po yan. Yan. Then, pag okay na, pasok po ulit natin yung pagkakasunod-sunod niya. Ito, lane 1. Yan, white, orange sa 1. Pasok lang po. Yan. Saka po siya. Ngayon, pag napasok na po natin yung UTP cable sa RJ45, crimp po ulit natin. Pasok lang sa crimp sa RJ45. Ayan. Ayan, kita niyan. Angat pa yung pin niya. Pag dininan po natin, lulubog yan. Ayan, sige, crimp natin. Ayan po. Kita niyo po, lumubog. Pwede niyo pong ulitin para ma-sure nyo na lubog na, kapit na. Ayan. Okay na siya. So, okay na po yung ano natin. Yung ating LAN cable RJ45. Na-crimp na po siya. Ngayon, para ma-sure tayo na okay yung ginawa natin, meron po tayong cable tester. Ayan po. RJ45, RJ45, RJ11, RJ11. Dito po tayo sa RJ45 magte-test. Pasok lang po natin yan. Yan po. Tapos yung kabilang dulo, pasok lang din po. Ayan. So pag tinest po natin yan, buksan lang po natin yung ilaw. Makikita nyo po. Sabay binababa yung ilaw nyo, diba? Yan po. So, nga pala guys, kung nakikita nyo hindi nailaw yung dalawa kasi may problema yung cable tester ko. Hindi nailaw yung 4 at saka 7. Pero sure po ako na okay na to. Ngayon, para naman makasiguro tayo, i-connect po natin siya sa computer kung magkakaroon siya na internet. Testing po natin yan.
Okay. Sige. Yan po. Ito po yung ating computer. Okay guys, ito po yung ating computer. Kukonek po natin yung internet dyan para mag-test natin kung may ano na po siya, connection. Yan po. Ito po natin i-connect sa sa router po. May saksakan po yung sa likod. Ayan po. RJ45 connector din yan, mga yan. Diyan po tayo magsasaksak. Ito po natin i-connect sa likod ng computer. Yan. Diyan po natin i-connect. Kita nyo po yan yung RJ45 niya. Ayan. Yan po. Diyan po natin siya i-connect. Para matesting natin. Tingnan nyo po guys ha. Okay. Tingnan nyo po yung ano natin, network. Ayan po. Wala siyang internet, diba? Ngayon, i-connect natin yung LAN cable na ginawa natin. Para malaman natin kung okay na. Okay, try natin. Connect po natin. Yan po, nakakonig na po yung ginawa natin na LAN cable. Sa kabila, i-connect din natin. Ito. Ito, i-connect ko. Ito. Ay, yung dulo niya yung ginawa natin. I-connect ko po dito. Ayan. Connect ko po. Hindi naman po kayo maano pag nagsaksa nito kasi may guide dyan ito. Hindi siya magkakasya pagbaliktad. Tinignan po natin sa ilalim. May guide siya. Hindi ka po maliligaw. Ayan. So, kabit mo lang. Sundan mo yung guide niya. Ayan. Ayan po. Natin. So, nakabit na po siya. Ayun na, nakabit na po yung ginawa natin. Ito po. Ito. Natin kung may ilaw. Ayun, may ilaw na po. Sa LAN number 1 tayo. Makikita niyo po yung guide niya. Ayun. May nalagay LAN 1. Ayun, may ilaw na po yung LAN 1. Makikita niyo po. Ayun, may ilaw na siya. Check po natin sa computer kung may internet na. So, ayan po. Kanina wala siyang net, diba? Ngayon, may net na siya. Ayan, internet access. Browse po tayo ng ano, para malaman natin. Google Chrome. Malaman natin kung may internet na. YouTube. Try natin. So, ayan na po. Okay na po siya. May net na po. Success po yung ginawa nating pag-crimp ng LAN cable. Straight through connection po. T568B. Yan po ang karaniwang ginagamit sa sa ano ngayon. Pag nag-connect ka ng mga device, computer to network. Dati po kasi nung una pa, pag parehong device ang ginagamit talaga crossover. Pag
Pag hindi pareho, computer to router to hub, straight through po. Ngayon kasi sa technology natin, meron ng tinatawag na auto-configure. Yung tinatawag na auto-sense. Yung mismong LAN niya, yan. May auto-sense na po yan. Nasisense niya kung ano yung yan. Yung mga bago po ngayon. May auto-sense na yan. Nasisense niya kung anong gamit mo, kung straight through o crossover. Kaya kung kahit anong gamitin mo, pwede na. Hindi tulad dati pag parehong device, kailangan crossover. Pag computer to router to switch, dapat straight through. Ganyan po ang ganda ng technology natin ngayon. May auto-configure na siya. Okay po, success yung ginawa natin. Susunod po, turo ko sa inyo kung paano ano yung pagkakaiba ng straight through, crossover, saka rollover sa susunod na video ko po. Yun lang po. Don't forget to like and subscribe my channel. Maraming salamat po. How to be tech. Thank you po, thank you.